Yung pole vault naman natin, meron naman tayong trinitrain na mga bata. Pero syempre, sa beginners pa lang sila, we cannot advance dahil yung equipment natin is hindi yung standard. So para sa beginners lang. Pero ang importante kasi diyan, meron na tayong naumpisahan. Yes. Yung advance natin, yung mga bata kasi we cannot go into advance kasi ninenervyos-nervyos pa yung mga bata. So I hope na after the Batang Pinoy, tuloy-tuloy na yung mga batang nagkaka-interest. Okay. Pero sino naman po yung nagbabantay or nangga-guide, ma'am, kung gusto nilang pumunta rito? Hanapin lang nila si Coach Fidel Galinero. So sila yung at saka si Ma'am Gladys ng Gladys Ariola ng Abalos pala, Gladys Abalos ng Lawag City. So joint forces kami pagdating sa mga atleta natin ng athletics. Anong day open ito, ma'am? Open siya every day, basta pumunta lang sila rito kasi araw-araw naman nandito si Coach Fidel. At saka dun sa mga schools division, yung mga teachers, in case na kailangan nyo ng trainers, sulat lang kayo sa amin para maipadala namin yung mga coaches na meron kami ng probinsya. Walang entrance fee to, ma'am. Wala naman. Yung sa pole vault wala naman. Free naman yung pole vault. Ang hinihiling lang sana namin is yung mga local chief executive na nagkakaroon ng interest sa mga sports like swimming, track and field, sana mabigyan nila ng suporta na ihatid sila dito sa Marcos Stadium. Yes.